Hello guys! Welcome to my channel. Magluluto po tayo ngayon and macaroni chicken. Arabic style guys. So, keep watching! Ito po yung ating chicken macaroni guys. Napakasarap. Nilalagyan ko siya ng gulay. So, ito yung mga sangkap natin na chicken na tinatawag sa Arabic na dajaz. And then we will use macaroni and macarona in Arabic. Tawag nila macaroni. So, gagamit tayo ng carrots na tinatawag na jasar in Arabic. And then zucchini na tinatawag sa Arabic na kosa. And then gagamit tayo ng onion na tinatawag sa Arabic na basal. And then garlic, tinatawag ito sa Arabic tom. Cinnamon stick, tinatawag ito sa Arabic na darsin. And then black dried lemon, tinatawag ito sa Arabic na limon aswad. And then Maggi chicken stack, tinatawag ito sa Arabic na Mazi aspar. And then gagamit tayo ng tomato paste, tinatawag nilang salsa. So ito po yung una nating gagawin. Lalagay tayo ng konting amount lang ng oil sa kaldero. And then, gigisahin natin yung sibuyas. Ayan. Gigisahin natin siya para magkakaroon ng lasa yung ating chicken macaroni. Parang mas lalo siyang sasarap. Mas masarap pa sa iyong boyfriend or girlfriend. Joke lang. So, just keep on watching guys para mayroon kayong matutunan na kunting kaalaman sa pagluluto sa mga Arabic food. Mga kababayan ko dito sa gitna ng silangan. Ayan. So, ganyan na siya. At ilagay natin yung garlic. So, ayan yung garlic. Sinama na natin siya sa onion. And then, of course, ilalagay na natin yung chicken. Yung manok na tinatawag sa Arabic na dajjaj or diyay. So, ayan na siya. Halo-halo natin siya para ma-absorb niya yung lasa ng bawang at sibuyas. So, ganyan lang siya kasimple guys. Very easy lang talaga lulutuin guys. So, ilalagay na natin yung Maggi. And then, lemon, yung mga sangkap. Ilalagay na natin siya guys. And nilagay po ako ng buharat, tinatawag ito sa Arabic. This is a powder spices guys. And then of course, para magkaroon ng lasa, lalagyan natin siya ng salt. So, kunti asin. So, kunti lang yung nilagay ko guys kasi gumagamit naman tayo ng Maggi cubes. So, and then, lalagyan natin siya ng mainit na tubig guys. Pakuluin lang natin hanggang sa maluto yung manok. Ayan. And then, tatakpan po natin siya ng mga 30 minutes guys para maluto yung manok. And then, bubuksan natin ngayon kumukulo na after 30 minutes. Ayan. Naluluto na yung chicken. Ayan. So, lalagyan na natin siya ng tomato paste. Ayan, haluin natin siya. And then, ayan siya. So, tatakpan natin siya ulit, guys. Para, and then, ito na siya, guys. So, luto na yung ating chicken, guys. So, ilalagay na natin yung ating vegetable, which is carrots and zucchini, or jasar, or kusa in Arabic. And then, of course, ilalagay na natin yung macaroni. Ayan. So, hintayin lang natin siya. And then, after 20 minutes, guys, maluluto na siya. So, ito na siya after 20 minutes. Ayan, naluto na yung ating chicken macaroni with vegetables. So, ayan, ang sarap nito guys. Nagiging healthy yung ating macaroni kasi nilagyan natin siya ng vegetable guys. So, ayan, super yummy, yummy, yummy. So, ayan, ready to serve na siya guys. So,
Kakain na tayo. Ayan, ang sarap nito guys. Sarap nito. Ayan, ito na siya. Ready to eat na. So, thank you so much for watching guys. See you on my next vlog. Thank you, thank you. And Shout out nga pala kay Tom 3988. Shout out kay Maddie